This is Ylarn again and you are still watching on my YouTube channel. So ayun nga guys, how are you? Yes, it's been 1 month na hindi tayo nakagawa ng cooking demonstration dahil nga naging somewhat busy tayo the past few weeks. Kasi rumakit tayo kahit papaano. Kaya ayun, ngayon lang ulit tayo gagawa ng cooking demonstration. And today's vlog guys, gagawa tayo ng chicken Sprite in oyster sauce. So ayun, bago na naman itong recipe na to. And I hope you guys stay tuned and find out kung masarap ba ito or pwede na. So, ayun, let's get started. So guys, bali ito na nga yung ating mga ingredients na kakailanganin. Of course, kailangan natin ng chicken. Ito yon. So whole siya guys. Ayan. Maliit na size lang. Ayan. And then kailangan natin ng lemongrass para pampaalis ng lansa ng chicken. Of course, minced garlic, onion, green onion, and then 5 tablespoons of oyster sauce, and 2 cups of Sprite, and black pepper, and of course 2 tablespoons of soy sauce, and ang ating cooking oil. So, let's start. So, ito ngayon guys, kailangan lang natin magpainit ng mantika. Ayan. At least mga 3 tablespoons. And then, itong lemongrass, ito, bali ilalagay ko lang dito sa loob ng chicken. Ayan. Ayan. So, bali ipapan-fry lang natin yung chicken guys, both sides, ng 3 to 3.5 minutes. So, bali 7 minutes, side by side na yun. So, since mainit na, pwede na nating ilagay. So, bali natural lang na tumalansik yung mantika since yung ating chicken is, alam mo yun, meron siyang water. So, ganyan lang yan. The reason why ginagawa natin, pinapan-fry muna natin yung ating chicken para hindi siya mapunit yung balat later on kapag sinalang natin siya sa may sauce. So, ayan. Ayan guys, pwede na natin siyang sanguin in 7 minutes. Be careful lang sa balat. Ayan. Ayan. Para hindi siya mapunit. And then, using the same oil, pwede na nating igisa dito yung ating garlic. Ayan. Ayun guys, kung makikita nyo, malambot na yung ating onion. And crispy brown na rin ang ating garlic. Pwede na natin ilagay yung ating mga liquid ingredients.
Starting with of course sa ating Sprite. Dalawang cup. And then, ilagay na rin natin ang ating black pepper. Kung napapansin nyo guys, nilagay na natin lahat yung ating ingredients para ma-absorb nung chicken. So ngayon, ibabalik na natin. Ayan. So, aantayin lang natin na mag-caramelize yung ating sauce. Ayan, nabubulol na ako. And at the same time, pwede natin siyang takpan para mabilis yung pagkulo niya. So, ayan guys, tatakpan natin para mabilis yung So guys, bali ito na yung ating finished product. Ayan. Ang ating chicken Sprite in oyster sauce. Ayan. So bali, pupuran lang natin siya.
na food. So, ayan. So guys, just keep on watching at sana po marami pa tayong pagsasamahan sa mga susunod na araw at marami pa tayong gagawin na cooking demonstration. So just keep on watching guys. So this has been Larny. Say goodbye everyone. Bye!